Alright, good morning. Welcome back again, RickzCalTV. Update po ulit tayo dito sa Blooming Tech Station. Alright mga kabayan, itong side naman po, along doon malapit na po tayo sa Abad Santos. Yan po, yung status dito. Bali, tatlo na rin po yung naikot nilang dito, pierhead. Yan, yung susubaho design po mga kabayan. So, ayun, kasalukuyan, may equipment po doon. At inaayos na rin po yung pierhead. Yan po mga kababayan. Yan. Yung sa kabila naman, sa ibabaw na po nila yung ginagawa, oh. Yan yung spacing ng ng girder once na ilagay. So yan po yung update natin dito mga kabayan, NLEX-SLEX connector. So shoutout nga pala doon kay Henry Pulo, yung nag-request na magpa-shoutout. So ingat po lagi, God bless. Yan po. Doon naman po yung Blooming Tech Station. Yan po mga kabayan. So sa iba naman doon banda, sa bandang unahan, nandun po yung may mga scaffolding na rin po doon mga kabayan. So check natin kung makalapit tayo doon banda. Tingnan natin sa mas malapitan na kuha. Ayan po. Alright. So ayan nga po mga kababayan, no? May schedule po ngayon sila magbubuhos ng pierhead. Dalawang equipment po ngayon yung nandito mga kabayan. Ayan, itong isa tapos na eh. Ito yung nakaraang inigot. Ayan. So andun po yung mga workers nag-aasikaso po sa pierhead para mag-prepare, bubuhusan ng cement. Yan. So ito po yung bubuhusan nila mga kabayan. Ayan po. Itong side naman po mga kabayan na nag-install na po sila ng yung scaffolding, tuloy-tuloy pa rin yung gawa nila. Ayan po. So pierhead na po yung gagawin nila, lalagyan ng steel reinforcement. Doon sa kabilang side yun po yung pagbubuhusan doon. Mayroon na po dito mixer, truck mixer, lalagyan ng cement. Sila yung magsusupply din sa equipment na gagamitin. Ayan po. Ayan po yung latest update natin dito sa Blooming Tech banda, NLEX-SLEX connector project. So yan po yung mga workers natin. Ang aga-aga po, today September 17, 2021. Yan po, update natin dito. Yan. So doon side is papunta ng Abad Santos na po mga kabayan.
Ayan po mga kabayan, at ready na po itong tatlong mixer na nandito, yung truck. 1, 2. Ayan. Tatlong truck yung dito, mixer. Cement. So, kaliwat kanan po yung paggawa dito ng spearhead mga kabayan. Ayan po guys, at may dumating pa na isa pang truck. So 4 na po itong concrete truck. So ayan po mga kabayan, yan po yung latest update natin dito sa Bloomington side ng NLEX-SLEX connector. Ayan po, preparado na po sila para magbuhos ng sa spearhead doon banda. So maraming salamat po guys sa panonood. Please subscribe my channel, RickzCalTV, and God bless.